Okay, magandang araw mga boss. Sa video natin ngayon, magkakabit tayo ng kill switch na mayroong remote control. Yan. So ito nabili natin sa online. So madali lang po magkakabit nito mga sir. Ngayon, ito pwede ito ikabit sa kahit na anong motorsiklo. Marami itong pwedeng paggamitan. Dito tayo magkakabit sa may CDI. Ayan, tapos may nagpagapang na ako ng mga wire para mabilis lang tayo. And then, i-explain ko lang sa inyo kung saan mga nakatap yan. Ngayon dito sa mismong module nito ng itong relay, meron kayo makikita dito na plus itong terminal niya, positive and negative. So yung negative, makikita nyo dyan, wala pa itong wire. Ngayon ikaw na maglalagay ng wire. Itong negative na yan, ilagay natin sa battery, sa negative din yan. O pwede rin i-body ground dyan. So doon may kakabit dyan. Tapos ito namang isa, itong positive, rekta naman yan doon, nakakabit naman yan dito sa accessory wire natin, ikakabit yan. Yan, itong baling blue wire, yun yung positive. Ayan, nakalagay naman dyan, mayroon sign na plus. Ayan, itong wire na to, ito yung pinagapang ko. Ayan, kinabit ko yan sa accessory wire. Dito tayo nagkabit sa may bandang brake light switch. Sa brake light switch ng Honda Wave, meron dyan dalawang wire yung sa black wire tayo magkakabit. Yan po ay galing sa accessory wire. Ngayon yung ating relay, meron na siyang supply ngayon na positive and negative. Ngayon dito pa, dito sa meron ito nakalagay na common. Yan yung com. Ito, com. So bali ang nilagay natin na wire ay itong green wire. Yan. Ikakabit natin ito dito sa mayroong wire ng sa relay ay sa CDI. Ayan. So ito yung CDI natin, pinutol ko na kanina. Dito natin ikakabit sa itong green wire ng CDI, yun po ay ground. Pagkaputol natin, ikakonnect natin itong galing sa relay na galing sa common. Yan, kabit lang dito sa may green wire ng CDI. Yan, galing po sa relay yan, common. Okay. Tapos, balik tayo dito sa relay. Ito namang, itong isa, itong normally open. Yan ang ginagamit, yan ang gagamitin natin na terminal, yung normally open. Yan yung NO. Yan, ito naman ang wire na ginamit ko, yung ito yung NO, yung normally open. Ito yung ginamit kong wire, yung white na mayroong stripe na blue. Yan. Ikakabit naman natin dito sa kabilang dulo nung pinutol natin sa CDI. Yan, dito natin kinabit, dito natin ikakabit yan. So ngayon yung nito, yung pagkakabit, kayo na bahala magpaganda ng wiring nyo. Ito kumbaga demo lang naman. So siyempre ayusin natin ito. Yan. Okay, so ngayon nakakabit na yan. Kailangan natin i-set up muna yung relay, yung function ng relay. Yan, kasi kompleto na yung wire na natin na ikabit. Okay na siya. Ang gagawin natin, meron tayong pipindutin dito. So ngayon, para may set up natin yung yung function ng relay, isusi muna natin, no? Turn on natin yung ignition switch. Kasi nagkabit tayo sa accessory, kailangan natin i-turn on yung ignition switch. Yan, naka-neutral na. Ngayon, dito sa natin, sa module natin, meron tayong pipindutin dito. Ang gagawin lang natin, itong meron ditong itong kulay puti sa gilid. Ayan. Itong kulay puti, pindutin lang natin ng dalawang beses. Ilaw din yan ng kulay pula. Ayan. Isa, dalawa. Ayan, umilaw siya. Tapos mag-ilaw siya ng steady. Pindutin natin yung B. Ayan. So yung function niya ngayon, pag pindut mo yung letter A, kukontak na yung ating relay, mag-switch on na siya. Ayan, umilaw na siya. Ibig sabihin, may contact na yan.
yung ating CDI ngayon, yung pinutol natin na ano, kukonnect na yun. Pag pinutol mo yung B, madi-disconnect siya. Ganun po ang function nito. Ayan. Dito bali yan, oh. Dini-disconnect niya. Pag in-off mo yung, ano, pinutol mo yung B, madi-disconnect yung ground ng CDI. Kaya mamamatay yung makina. Ayan, nakapatay yan. So, pag nakapatay yan, kahit nakapatay sa remote natin, hindi mo mapapandar siyempre sa, ano, sa push button. Yan, nakapatay, di ba? Kahit anong start mo dito sa ano, push button, hindi siya mag-i-start. Kailangan mo munang i-on na ganyan. Yan. So, yun, nakapatay. Pag nakapatay, kahit anong push start mo dito, hindi siya andar. Mag-redundo lang yan. Kahit i-kick mo yan, hindi rin na-andar yan. Kasi disconnected yung ano yung relay natin, ayong ano natin. Tapos ipinutol mo yung A, umilaw na siya. Ma-start na ngayon yan. Yan. So kahit nakasusi yan, pwede natin patayin sa remote lang. At pag nakapatay sa remote, hindi na siya mapapa-start. Kailangan mong buksan ulit sa remote. Patayin natin dito. So, yan. Tapos, kung gusto mo nang paanda rin, pinuti mo lang yung letter A ulit. Yan. Yan. Ganun lang po kasimple ang function ng relay na to. Pwede yan sa ibang motorsiklo. Kaya lang yan, hindi pwedeng mabasa yan. Kailangan ipwisto nyo sa hindi siya mababasa. Kasi hindi yan ano, hindi yan waterproof. Although meron niyang cover, meron yang balot na ano, na meron siyang box. Kaya lang, kailangan talaga nakapisto siya sa hindi siya mababasa. Okay, hanggang dyan lang yung ating video sa pagkakabit ng kill switch na mayroong remote control. Okay, maraming salamat sa inyong panonood.